Hard starting problem, dahilan ng maruming camshaft sensor. Baka ganito lang din problema ng unit mo, madali lang naman itong gawin, idol. Just simply remove it first. At linisan lang natin gamit ang brake cleaner or kahit WD-40 dahil ang mga duming yan ang dahilan kaya nagkakaroon ng malfunction sa engine. Ang importante lang naman ay malinis natin ng maayos. At pag okay na, pwede mo na ulit ibalik. Napakasimple, di ba?